ka sukadirinda sarong balada nami kadena nami mo agamin ka kuka pagugin tawami tatapang ka supara biyaya sarong balada nami kami Assalamualaikum wabarakatuh mga logs mga pagrani na guest of programa mga pagrani sa kaya Western Valley Uma Association frequency 14217 ayaman to ang mapang nagtanong ayaman to alungan ng Jumaa mapi ang kapipitan kano na diyan kay watay o bangsay o pagama Islam ada sa nakawarwar ialalim aton gani binasing sa mga logs mga pagremi na tandangan talo sa matano sa pamamatinggan agyan kay alindano sa balasang kanwala pagkanugul kano so salam assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa kataya tandangan tano agyan kay awatay bangsa niyo pagama Islam alalim atul gani binasing ayarin sub 26 Abu Sepa sa kay untungan nami Western Valley Uma Association. Alhamdulillahi Rabbil Alamin والعاقبة للمتقين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء النبي صلى الله عليه وسلم قال من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم Uriyan ito mga bangsami o pumamakin na kami sang kaya stisyon tanong dia meron kanong isman semang ngagir kutuwa salam pakapupunugod nami sang mga turugan niyo o pumangin nami si wallah magbagian tanulang so maradadalam maana ang kanana salam kalilintad na kapipya ginawa o pakapupunugod nami panaso salam o languan Brauta naunin ang asang po ng kaiya istisyon tanong bus kano sana diimban tayo sa akin kaiya programa tanong akin kaya programa tanong na pantagay ko bandingan o agama Islam di tanong di pamagumbugaan mapia pamikiran o ando manayay mala adi itano di mapagusay pantag o matano agama Islam ka di kalo-kalo na so pitang gisaan na magpadala mo ng kutwa Islam o king gulalan niya nun na andun ni king gulalan si ko Islam
na miyak parwagi miyak parulian kutua kalilintad na kapipya ginawa kapag inataw. Ay malaab silang nami na sulang man ng mga pagayami, mga babayami sumusuporta sa kaya istisyon tanong sabab sa kanungi isaab ka sabab pa na sakap ng kaya mga programa di ka pa kasi sinabuta o anto na ba ni na mga wawatan kapagpakaran yung mga rarani mga wawatan kapagkanagasi sa giyang putwa kuninang nasungkuan apiapan na di tanong makaubay sa giyang putwa yung kaya station tanong oriano itong mga bangsami di tanong pakalilipatan na imanto na alungan at Jumat ayun kaya po sa giyang putwa Eid al-Adha na tumyanong dugag yung kaya giisu Jumat. Tanong pa kalilipatan na uman na Yawmul Jum'a na idaya mga Muslim. So man isar kita no na kapakaya hindi mariparado si Eko ipong-bulalan niya sa kiyang gayain. Oriano ito mga bangsami kaya katuro Abu Bakar Al-Warraq at ginaan nasu ala thalathatin al-ulama wal-umara wal-fuqara fa idha fasadatil umara fasada al-ma'ash wa idha fasada al-ulama fasada al-ta'a wa idha fasadatil fuqara fasadatil akhlaq. So Abu Bakar Al-Warraq na ayakat pero iyan na tigil man na iya telo ka klase pagpaginagtaw si dunia. No tanong ipupusaya ka di tanong di gida-gida na ginawa tanong o kapagpaginagtaw tanong sang kaya ni awan dat tanong ron na matataw. Talawat tiya nakaklas siya pagpagin ng tao ko dunia. Pagani tigo Abu Bakar Al-Warraq na al-ulama sumanga ulama. Naman yan na sumanga tao. Kagyan kaya matao na nabastaan na sabot yan ako agama anak na yan ako agama na kaya betuan dinuto sa matao. Irakuan na so sabog na ko sabagi na ayaw pagdirimaan yan lalagin na upang makapupuon sa alim. Ano dan tanong kagir ka na alim ngaran gerara alim na matawanan alim mataw. Apa pun di alim basta anak katawan yan na alim sa giyang putwa katawan yan mataw. So miya kapasan hindi inaapya na makapas sa nakapupa nga di niya nang yung puto agama niya anak katawin niya na si agama niya na di ron di mabeto tagi puto alim mataw. Girawan na kadanglan ako mga tao na buko pumaking niya na tinanda alim man ano di alim. Oh yakapasada kasi na alim. Yakapasada sa alim na alim. Oh, malagi dudlo to. Paganay ko na susuna na pagpugin ng tao ko dunia na ala ulama. So mga ulama. Ikadua tiyo Abu Bakar Al-Warraq na wal umara so mga dato. So mga dato. Ikatlo apo paginagtaw at tigo Abu Bakar Al-Warraq na so mga pobre. Mga pobre. Kaliliga mga tao. So sa manan na miyan tanong dan tanong sa namatatang. Giya ko nang kaya po paginagtaw sa ang kaya dunia na inunaan niya mo saya diyan ko to
umara mga uluan. Andede natin naman ay ikabinasa. Mabinasa so kitutumpukan, kikuniksyon na anas kung mga uluan. Na anto na iba pong gulola, may binasa at tigil naman ay so kawiyawir. May pantag ko anto na abay na kapapaginata. Ang ganyan. Kaya so mga dato na sira ni sumisya pa ko kapapaginata ko kapagkawiyawir mga tao. Kasira ni pagkaparat niya yan, ano na isugo bintikan, nasikira na po pagkakuna mga dato pagkagi mga uluan sira. Ito na isugutan tanuro, amay nga sundatuan na di niya na rin may lay, kayo mo lang nga nasundatu yan na di mapiyagin ko ito, kikukunisyon na niya na sigo dato. Amay nga sundatu na di niya na may lay, sundatuan yan na dua kami ang ginarapa. Sundatu, ino kami dato ka, anong datuan ka? Ha? Di ka man nakadato, uba sa kabaya-baya ka ginawa. Kauto. Ha? Na kailangan na kayo mo lang ano dato sundatuan yan. Na kayo mo lang ano undatuan sudatu yan. Umaka kailangan na sudatu na bakataling masundatuan. Ha? Na umaka kailangan sundatuan na bakataling masudatu kakagyan dito iropaan o kapya o kapupuginataw sa kanya. Na ilaliman mga pagari, mga bangsa may andun na isudatu na pabayaan yan, sundatuan yan, na sundatuan, na pabayaan yan, magusudatu yan, hanto na yung gulaw na. Ha? Hanto na yung pandatu. Na ayaw pandatu na sa dulis sa mabagri pamikiran, ayaw kang gudon yan, na mapya, ayaw ko ito, agad yan, na itinin datu. Na manakala datu. Ngayon, nasa dulis sa, di mamimikiran na suhan doon isa, nasa mapya, galabudan ako, galabudan ako, hindi niya hindi gulaw na. Kaya da sumisya pa kung datuan. Nalito. Ando natin yan kada o koneksyon ng datu, ako sundatuan na ayat na niya binasana so, kapag kuya-kuya, kapag puminta. Ako ito, di inapupusa yung tanong katero, mga ulama, datari Abu Bakar al-Warham. Kaya itong duyan natin yan manay, aamay ka mabinasa. Madamang buagyang kutwa mga ulama. Dikin dulu na anak ko mga ulama, kapag paratias ko mga ulama, kapag pumakinaga ko mga ulama. Na ayad na tigin ang kubinasa na so, pangungunutan. Si ko ako. Ngayon, nakagya, anta ay pagusay ko mapiya. Anta ay pagusay ko bintikan. Antay pusay ko Quran na sumanga ulama. Sumanga ulama. So nabinayag Nabi alumin yan na ang ulama warathatul anbiya. Sumanga ulama na ganti yung mga nabi. Malungkasan naman gada-gada. Ay nakagantiyan ng mga ulama na sunabi na tabiyata makasangigo ko dito nagkiulaw lang. Madakala pa na kaya prito niya sa ulama. Ha? Padahal pribu sa ulama. So hasan na yakatiru rin na laula na ulama lasaran nas kalbahaim. Udah tiyu hasan sa ulama na kebaloy sa mga tao aman din ng pangangayaman. Upang ako nakada sa ulama at tiyu hasan na ayak kaswa o mga tao na pangbaloy sira ng pangangayaman. At naging kutab, mapipikir sa kutab pangangayaman. Na ayaw pangangayaman na din na sa mutiya ng pumapya. Di mataong galabag sa mapya. Basta pangangayaman. Ayaw din niya ng galabag ka na sumapya kung ginawa niyan. Apya kaya marataan na so kalindan ng pagkatao. Ha? Kaya ka na pangangayaman na. Pagkakabuniyan, panagyo ko tapad yan. Niya kailangan sa pangangayaman. Basiran na pamanamata tayo. Malo ka man nagdagda. Pagilay tanong,
makilay ka sa pangangay, manadiin mo ay. Nasa mapuro, sa matagas, lagi ito'y makaumbo. Na mga madagal pa na so pangangay, manadi pa ka bulang-bulang ng mga tao. Apian no di mapiagyan ko tabat ng pangangay, manadi pa ka bulang-bulang na gaya manusia. Nga naisaw na napupunan ilan. Kakagi, so kapag bulang ako pangangayaman, napipikiran ka, ipag-isir ka sa halapan wala ang kutwa kaya sakit mo pangangayaman na minisabo per ka. Abaran niyo, karena ba yun sila nila, nakadi pa ka bulang-bulang na gaya kaya di bulang-bulang. Na, ito. Udah buat tiwasan sa ulama na kabalwis sa mga tao akan bahagi isin dinuan ito na bay na pangangayaman isin dinu binatang. Nagito ba andin ni mabinasa so ikuniksyon ano nakaikaw mo ng mga tao sa mga ulama magmulaw na kada agi ang kutang-tang munutan si wala na ayaw isang binapangunutan ako ba yung ginawa na ayaw man piligro na upun ayaw ko nun tinasuway ang ginawa na ayaw ka na malasok pumunutan upun ayaw ko nun tinabay ang ginawa na ayaw ka na malasok pumunutan namin baluig na rin ba yung ginawa na suliin kang galbo ka na asaba pa sa ang ginawa niya na so pangunutan si wala na ayaw pipikiran ka na nabutong bala si wala sa papiya. Ang kayo, lalo pa naka malutan o pakasakitan kung mga ginawa tayo. Miyaw maso kipunggulalan na ko sa paya. Ilik, ano, ako sa paya ginawa. Miyaw maso kipunggulalan na ko sa paya. Okay, mismo ba yan? Ugay, apiyaw da mga importante na inalit-alit ka aging ko takap simbayan ka. Isi nga ko na ginawa anda kami ako nuta. Kapaw nuta sa baya ginawa. Simba abaya ginawa. At nasipura ba na ginawa? Naginan. Andan ni mada so koneksyon ko mga ulama na pumbaluy so pangunutan si ko Allah akabinasa. Na inisumbaton ko Abu Bakar al-Warraq. Andin managin manay mada. So di ikuniksyonan, di ikip pangaling gagaw ng mga pobre, mga lulubay na ayat na tigin man ayat sa nasuso pa parangay. Kada sumapi ang parangay. Okay. Nakagiya sumalubay, naupo nakalimay ng ka, saka o pamana, kaluluwagan ng tanto so kapagilitaw niya, nading kamay ng kaagyan, kaya akapipipisan ako kapagilitaw, naupo nakalimay ng ka, na ayan nagkadyong katya na naso pamparangay na mapiyan. Okay mo? Opo, hindi makasabar na, hindi mo makuha. Katito mo manangay, hindi na magbuka ka, nakuha, di siya magbuka ka. Opo, hindi makasabar na, may akan dusa. Kung makan dusa sa mata niya, na miyakan dusa sa liman niya, na miyakan dusa sa pamikiran niya, na miyakuan niya sukuan niya. Anda sa bako, nakagibang ka na ng pagidaya, akapapatutang ka, kagiman ginan man islam. Upun, at nasangan ka, kung gano'n ba, nasasangan ka. Nantunay sangan ka, upama, kaluluwagi ka, nabaaya sangan ka, nasukig ka luluwagan. Ay dapat yung mga pagariya. Paman, kaluluwagan ka na mga sika, inipantag magpupo kaluluwagan. Di. Kinuka pa na kaluluwagi ka, sika pantag ko, kasisimpitan na ka. Ano naman ang pagkaluwagi so kasisimpitan? Ayaw pipikiraw uman isa. Naso kapag paginagtaw niya, na pangilaylay ka din, nasan sa may laykan, balaot o kapag paginagtaw ka. Aki sumarera ko, kung kaluluwagi na, kasi simpitan ng ito na managkadigatawan. Nakata. Yun sa mapagyan kaya, kapag paginagtaw, kaya siya pagtanusan kaya, Kadro Abu Bakar al-Warraq, na ayaw mo sa pagpaginagtaw siya ni na ulama, dato, ato na abay ni na karagna. Na kailangan ito na mabalas. May lay, uli naman na maadin na koneksyon
siyang ka na natalo. Kau di malaman, ako ni siyang ka natalo na, pinasasukap po ginataw kung ano siya. Now, kung ba pinasasukap po ginataw, nanaluan yan, ang iyang putuan ito na bay ni, na kapag pa ginataw kung ano siya. Yan po ito, katiro, Allah ang yan ano kaya. Mata na tiyo na ayaw man, maalakan si Iku Allah, na sa mga ori pa niyan, ang mga tatawa. Kaya katawa na kasuligalag ka. Niya kailay ka no sa di matawa, malaikan ka. Yan man. Yung kananawata, na panakataon niyan, na umaguluguruwag yung kutuas sa bala, makalag sa beto, na bedo na palikat na kunaisyo ka niyan, rumpa-rumpa ka. Ang kayo, nakainya ka na sa beto. Hindi ang katawan. Ito na ibatiro na beto. Nasa kaman, makalag naman sa beto, miya ka balaban at kunaisyo na ka na pupula na sa ka. Ang kayo, napagigay na ka, surrender na ka. Kakagiman ako ka. Malakay ka na ka. Na basta ating kakatawan na nakakanak ka. Kadi nga katawan suwi ka nakakakaw. Na ayan naman na ikanakakulalangan wallah na sumang ulama. Na maganad din. Ito na ikapyan yan. Mabaloy. So ginawa tanwa pagpagalan. Kakagyan dito ikapyan yan. Dito ikapyan yan. Nakagyan baloy na kasi ginawang kapagpagalan. Ano ito na ay paminto ano kapagalan. Kati. So Fadil bin Iyad na ayakat tiruin na awalul ilm al-insaf, thumma al-istima', thumma al-hifz, thumma al-amal, thumma al-nashr. So Fadil na ayakat tiruin na tina ayak pagang-pagan tiin man na ang paminto ano ilmo naso karanak. Karanak. Ramaranak tanah, ubuga sa ilmo, naranak ka. Ilati wala pong batian sa Quran, paal sito, naranak ka. Kung turham na, kanong mekanik. Ayaw pa ganyan, kung pamakakuha ka sa ilmo na, sipada ka, yan ka na. Ramaranak, ito pala na sa Biblia. Ino ka pong palanas na, hindi ka pa nakaangkot tuwa magbian daw. Pagkakawa ka na sa dewan. Kayo pumanti ka, kung usay mo na, nadi mag-usay sa mo na, malakala pa namin ang tiro ka, adi supok pusay. Hindi ka kagpaw. Mana pa na, mas madala yan tiro ka, kung may pagbay ka, adi sulit tiro, no, pag pumagusay, nauna pa ka, dapat ka. Wayan da ka pa na ka, nadi pa ka sa pugipita. Miyaw nakapugipit, may posible. Hindi na may akapula na sila. Diyan kaya ilang mga panda ka pa na naman. Pagpagkala, darang pa na ko puso. Kenapa sih gugutan nila ka? Inuitan nila. Maka nag-isay sa amyan, ginamya din. No, maka darang pa ko puso naman niya. Yung din pa ganay, ang tunabay na paitaw niya. Ikadwa tingin naman na na thumma al-istima' kapag makinig. O yan nagyang kuto kapag palansa ka, kapipiyang ka, karanakan ka na pag pumakinig ka. Kaya madagala, romaranak ako pa kayo mabuhay. Sana ko din itarapin. Romaranak ako piyang na sa lakaw, bisari, di pamimikira. Ito naman buhay, ikakuha ko siyang kaya pulo na ka. Ay magkukataon na anak-atat na iso niya mamakinig. Kadi din na takinig siya. Niya mamakinig na sana ko pumakinig. Kaso man susumi yung kudar pa ako pumakinig. Nasa kausan na kakot waki. Ay iso ko na pumakinig ka. Baka tanang kaya pumakinig ka na so pumagusir. Nagaso istorya ko tapad ka. O kung so istorya pa na doon sa Gina, kadua pa itaw niya nakapamamakinig. Pamakinig nakaangkot wa patiro. Nakaanak ka man ako pangkutwa ilong. Na manong ka man nagdagday ay kiyat-kiyat kaya pamakinig tanong. Kiyat-kiyat na tanto. Kiyat-kiyat na tanto. Nakamun pumakinig tanong. Kaya niya na ko patanong. Pagpakapalusa.
O Husband. pagpaplos. Pangaplos. Na, ikatalawa din, fadil, thumma al-hifd. O yan na. Siya pa nakasok, kaya makinig ka. Kagiyawaya mo, kaya asarang lumiya nagka. Lumiyo, hanam yan nagka, namin pasan. Oh, anto na igunod tangina. Asa man nasod tangina na sari man ng puso. So, miya nagka na ipandalin-dalam. Pumimikiran na tuno ko puso. Kaya umantang ko puso na di po maniw. Di pa ganiw. Oh, kaya tamo sa ginbuto record da aban yan, memory pa makakuha ng memory, da aban yan nakakabina sa ako. Ay manan yan na sumiya nagka na siya pa na. Pamakakura na, umaris na. Na, ikapat at tigil naman na apay tao o kapamakinag na summa alaman. Ipanggulala na ka. Okay, nayugi buhat kaya nagang ko nakiyasiyap pang ko, no, dan kami gulalan na di ke pro ang koto, miya nagkakaay lang. Alam mo magdagdag? Ito na example yan. Na, miya asukan dia ka tanamya kalala ibalas. Sinya pagkaading kad nutu kelipatan. Wid nadakan dia katan, manika kegedemang ko. Daga manggelebang. Hati ka, nay, no ka matao ako, na di ko kung galabag. So, Sufyan, naya katiro yan, natigin na, aghalan nas, ay tigin man ay ada sabutian ako, mga tao, man tara kamaya alam, nasutawa, ini bulok yan, so katawan yan. Bubunit niya kadang-kadang niya, kena, ini bulok ka, api ang katawan. Oh, wa alaman nas, man amila, di mayalam. Na ayaw mo na matawan, manusia na, ini bulalan yan, so katawan yan. Na ipong bulalan. Ikapat, at tingin mo na yan, paitaw niya, napaka na yung mga naka. Ipapalata. Mumbala na kakakuto ka mapian. Nabang kabul mo ang yung putang niya, so mumbala na kako mga tao, ang makakakailangan. Katis kami niya kakailangan. Oh, kami niya kakailangan. Naginan ipamintuan o anto na abay ni na ilam. Ginan anto na abay ni na pamintuan rin. Na yan kaya mo mga bangsami. O di maswagin kaya mo na kapasangan so kapugita. Ngayon. O pamimikiran sa manusia sa sabutian ako kung gulalan niyan ko agama. Amada si ko okay to agama Islam na kaya pasangan sa manusia. Kung hindi bayagin naman. Na mapapasad yung mga hukuman. Girakuan na tabita ko pagkiray anon. With na ayar ka kanong na inukom pa na malo pagkasambay. Anong magdagdag? O pa maka di ka pagkabaw sa luya. Ino ka pa nang makakaras kami kabaw ka sa luya. Ino pa nito ka di ka pagkabaw sa luya. Yan ka na doktor na igiraad na sakit o manusia na masakit sa di masakit na patiro mo doktor ang kutwa sakit yan. Iyan na sakit agad. Oh, patiro niyan. Na pagkawaya-waya sa manusia kakiyak to ko niyan so sakit yan. Iman to kina so ang gumatanog mo Islam na kailangan na mabaya-baya tanong girakyat to ko ang tanong so sakit to umanisa ko kapag gagama. Oh, sakit to umanisa ko kapag gagama. Kailangan na pagkito ko ang tanong. Na. Yan kaya, kanabay nila, ilang musik ko agama na kailangan na yung manusia. Ang kaya niya kailangan nasuka mo paginagtaon ka na puno na kanina ko kaya pangilaylayin ka sa kaya dunia na tamang ko kakuwapat ka na araw pa na sudo na ka kana ba sadya ka ba'y aka ginawa ilan man so manusia na iraad na imbalan yan abaran dia natatariti ba niyan oh anto natatariti ba tatagwal sa aturan. Ay example yan, ako manamin bala ka sa samat.
Naanaturan niya na di rin nakakabinasan. O hindi nakasangat so sangat na siya pa nakauba kabinasan. Ito di kakabinasan. Amilin ka aging asumito na ini sangat ako. Nakiya binasan so sangat ako. Kenapa kagiya miling asumito na di ka kung ano na ino sarap ako na so sangat. Ay ang pag-usar na asumito na rompi. Kenapa niya ang asumito na dia wala siya nawanakti daw na naging kau tu tatarik tiba. Udi namin ba nakasapa na nagtarik tiba na kau tu. May kailang kasapa pa na piyan na na di mamanasapa pa no. Kau tu. Nah, ada na aaturan o di imbalan abaran di manusia. Na ayaw penari manusia. So ang ada namang buat aturan ini bugenian. Aku makaliron sa manusia na niya daw aturan. Ato na yung aturan ng manusia na ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fis silmi kafah. Gitu yung aturan. Guys, kanong niya maratya na sulag kano ko agama sa kalaw-law niya. Di ka mulay sa agama. Ato na isulad ka ako agama kung ginawa ka. Baso-buso ulong ka. Baso-buso sling ka. Sunod na so kalangan niyan taman. Ay magmamanan niyan na mabalis yung ginawang kakambaya-bayaan ng agama. Di ka pambaya-baya ko agama. Umbaya-baya ka ko agama natin sa kaya dato. Nakanabsubaya dato sa agama. Kau tu. Niya ka na kasi mo. Betul. Ginan masusuyan. Kailangan na pagpagalalan tanong kay agama tanong Islam ka sa nakisa kana kapagpagalalan tanong naging kapyan. Ilan iman? Niya kaysa na sa Aisha radhiyallahu anha ni aliw niya. Tigina ni'man nisaul ansar. Ay tingin mo na ini kalimuan ni mga bayi na so mga bayi kung mga ansar. Ay ansar na so mga bayi sa Madina. Lam yamna'hunna al-haya ay yatafaqqahunna ad-din. Ngayon ko na ito, dakiran makaran, so kaya iran, kukab pagkanadairan ang kuwagamairan. Oto. Ay ako na magpiaba iya tigway siya na sa mga bae, ang mga ansar, kada kira na makaran, so kaya kukab pagkanadairan ang kuwagamairan. Ilan naman? Sama ito na ayat ko taluruan dawan, naging kutub sa kapkugan na ukuman isa na di kailangan upo naman taguso kaya. Upo nga malay kaya na marang ka makaswa. Marang ka makaswa. Na iman to na yun, sarang kaya na di makaato na kaya. Pero no loks, karita mo na kumbong ka biya-biya. Doon inakuleti ng bumbuluita loks. Bakit ba't di kayo tigil igatapan na imaloks. Karita mo na mengkalakas ang malumag. At yun na nakulay na keswatas mo. Barang-barang ganun. Na, watakulay na di ka pasiwa iso ka. Yayay usoy man to. Nalay na ang daging yapitan. Ay, pag kumabaya ni man to, tabiyan ta kung dino nagkiulaw-ula, naso niya maka-inasin ditaran. Ngayon, nakapangarin. May liliwagin ka niya. Lawasan na kami kayo na sinasa. Nabangkam sa mga pangangali, gagawin ka na haram. Ubang pagkailayan ka na ang gawta ka. O ay nakasasapangan. Na marayag at tigilan naman na isong tawro. Pinarasasapangan na marayag isong tawro. Na kailangan nakatagwang ka sa kaya, kaya ka ito kakakaya di ka pa kayo Islam. Hindi lang yung so ipagkaya mo ni na iman to na di kaya. Ad na kabasaw no, ki kabasaw na tigil man na iya. Niya senat tanwat tigil man na iya, tanan na ban tuguran no, ka tiyan wartis so Panginoon bansa na rin, tinumarang tabad tas so kakasiwa ka. Naman eh. Kakakiman to na sumong paginagtaw na ayaw pagilay niya na naso pagkumasaan niya. Ay, may kalakap pili niya sa gigi ang mga surang. Namili niya sa sutat, dadabidatan, na mimbud sa dadabidatan na usog.
Di uso. Ano kami ang po na uso? Si uso ra nga. Nanto niyang gulola. Iman to nakyas sunadan. So kadaglan. Talagtiro na nakyas sunadan so kadaglan. Mikuwing-kawing. So mikuwing-kawing narumiyawat sa uso. Oh, nabas ka nung ikiyasak, kiyasak ka na ko pa. Kabalo pamilya ko. Wala na. Puno mi ng tanong, kiyasak ka tanong. Nato na, asar mo kiyasak ka tanong sumino. Aninun, sa ayayin pagalinun, ayap ko na yanan na arasulo kudwa to na, so na bida, ayat ano kudwa, ayap pulawatan. O kapagin ng tao. Kaya tiro na kakumpad tiro na. Itanong niya ako, man. Pamanap kuwing tanong sa walay. Pamanagi yan. O si tanong makakuwing sa so tiyan na padawaro na yung ano kung mga tumanyan. Ayaw po pa kay nang ka na sumino at panmakay inang ka at tiro nung panaso ka po kay nang kauratingin na sana oro na na. Natunang si kasunod ko agama naginan ipiligro. Kailangan na malaso kapugan na tanong ko agama tanong agama Islam. Kami ang kadaya mga kaya uso. Uso iman to pagi kaya. Na ayaki at ipagistano sa napakapagandang sa mga watatan. Si agama tanong Islam. At ipagkusutan ng mga tulog na ayat naging kaya ako doon. Di ka di makapusir ko takatawa na ka daya presyo ka mo doon. Agi tuitay niya. Na makapagandang tinong si agama tanong Islam sa idulugit tanong so mga watatano ko pagpangadiyan sa Quran. Idulugit tanong so mga watatano ko pagpangadiyan ko kita. Apiyak iba din namiyakan datar bangka di mapakapilbiyo. Ito naging utap tiro na napiyak iba din namiyakan datar. At tiro na napiyak iba din namiyakan datar na kagyagira sa esmilaan tabi ako unirong na natantuare mapya aditing dulunaan o wata si iko long sa wata yan. Nauba ka di pag-eskwila ka pranig na ka uba ka na may lain ko teacher ka makaito sugrid ka pranig na ka uba ka mapil wid na ayam sa ito sa ino nasa madrasa ilan ang bedan tabi at tamong kudirong kiswas mo ka sa tayo mga ustad dito ko na lima lang din nasawat yung pila na rin ka mga ustad lagi na ni ikapot kayo na akong panaguntaman tanong ko agaman tanong ang Islam lagi na ni sa babagir kaya umpungan ni ang kaya Western Baloi mga asosisyon na di tanong iti magugup pa ko kaso sa mapya na gusto kasapa sa marata kakagilian ka na nakasunod sa mapya kasapa sa marata ginan imamubaloy manaanta o Muslim mu'min nagiti sabab pagpanalaman tanami sa kanulangon kapag pumamaki na dira kami pumangin ang isip awa ito na bayni na kasagutan tanong sudi tanong mapamahusay pantag sa kay kamapyaan ginawa tanong kamapyaan o kapagintaw tanong yan kaya pamahusay tanong si namin pantag sa kay kapaganan o yung numero ng pamikiran amin pantag sa kaya kapaganan tanong kapaganan tanong kung mga watatanong katangit tanong sa arga kung anto na bini na agamat tanong agam Islam o kapaganan tanong ka di kalok-kalwari na makapasok ng isa kasad na isa di makapas kung kapagitaw niya sa kain niya na aduan-duan niya iti sabab igiraan nam niya nga nagtanong mga duwan si ko agamat tanong agam Islam mga tutulan si ko agamat tanong agam Islam na kinanglan agyan po to anto na bini na kapagitaw itanuron sa imulan nakati so kapagitaw umatan tagul kain may panutuloy sa ulama at tigyan man na iya innama yadhabul ilmu an-nisyan. Ayaw ko na kapag ilang mo nagyan ka na kalipatan. Di tadi malipalipat. Anak ko nagyan ko ito katawan na kailang mo. Uway mo res ka na sa puno ayat hindi na kadalawanan na upo na ka din ka lalay ng tilian. Nakadaw ito. Kadaw ito. Watark Allah mudhakira na gusto ibaga ka nakasagyan ko ta kapakistan
Sa manong to nagipi kap kada agi ko ta ilmo matatagor kita no ay mapya languntan magagan sa ilmo ug pumanginakan si Allah tarima niya so miyak pa magabalitan langon balasan tanu wallah sa madagla mapya sa kaya dunia na ay malan si sabihin ko mga maure so mga pagaryami yang mamakinagal kami sa di sana matrakan langon yung mamakinagal kami mga pagaryami sa kaya istisyon tanong wad na dimisi di matero supak o kamapyaan ulit na di makamumura na huwag tanong ng Islam na pumunto si kung mga kabayan ginawa sukman sugyan hindi mambendingan ang mga kamapyaan ako sa mga kanuron na pumunto si ko anto ng bahinang kabayan Allah subhanahu wa ta'ala ingin tawfiq yan tumangitan sa relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala mambugian tanong tarimaan niya naging ito kaya pag-iitano sa al-adha salam sa kanusan langon salam sa kanusan langon sa pagkanil na kanusan salam ang kalilintan kapipiyag ginawa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak salam taga sa mga sabi salamat sila balikan mo po. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga lods, mga pagarami, alhamdulillah tanto paman matanong sa masagugo dari akang nagatanong sa kay pagaritan mo watayo o agama Islam si Alalim Abdul Ghani Banising niya kalal apalas sama niya watanong niya parugitan insyaallah Berjila pun agen puta mga pagrami sa kay ami papalat sa ginga kulilingan dunia mapapagin dawiran agen kay yan detay mga programa katalak na ni kamunten si na makapaman na makaperdalamat kan sabab sa agen puto ay katalak malakan mga Panginoon sa pamana ay nagkabayayon na kayo ni makapamnag sa detay programa mana pendidikan agama Islam. Anyway, pinalamatan ang mamugin kay pagarami anang bakang darenon si niya Abu Kabal 83 sa balasan Mangbola. So, banda silang nakakikuruami pagarami alim na sisagin kay Tinawalwi antaka sa kay kuliling ang Pilipinas lalang sa kay kuliling ang dunia na inshallah na nagpapamakilan naging kanan salam ka na budaya mapya na salamat nga sila na salam na gitu din na di panalal salaman sa mga pagaremya di na mga bubemi matatawusan kanan mga wata na darpa kanan na Saudi inabiyan di sa jaging kanan ng mga wata na darpa pagkalan kaminyan di kaminyan di kapwente silang nakal so langwan baka nang di makabantay sa aging kaya programa tanong so aging kaya kotaba so ang iso kanan mga pagremi hindi panalal salaman espesyal ang panalal salam ko inaakon ayan milumbay tidar na salam salar kanulangon uso ipo na sa siwan sa kaya umpungan namin na taman salas ng bar pagpadalan salam karusan espesyal sa kaya si manager tanong yan kaya kontrol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Benda mana mampir tanaman pa panalan salam agen kaya pagarita 83 siap kembal sa panto lagi ang microphone panalan salam mga pamilya ka antaka sa mga tungaday ka ambil papalan sa agen kaya dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langon na niya ang bantay siya mga katunganan na YouTube kay pa salaman na ang mga los pagaling asyang ito. Sa bro na banda ya mapemang una na sama na level sa frequency tanong
Bali-bali lipat dia kaya programa ay mantua mapialungan na Jumaa mapia kapipita na Yesu programa. Dia kaya umpungan Western Balwi Kuma Association frequency 14,217 MHz. So banyak di mamakin sa kanya pre kami dia kaya makapapasal sa kaya pilalipin sa kanya frequency tanong na naukaparon na bugay nga pasi na bugay nga pasi di nga na napitit di nga lalaiban na kapakay na panalan sa labasan ay di taga tignan sa mana lalaiban. Nanti kakak nyo takin gusto. Na okaparon na sa mana na ipag-live ka na panalan sa labasan. Bana silang naga, tanya waduh, so bana silang naga, dia kuat si Binsirung Station. Di Peru, nana benda, nana balasan wala, yang uta naglagun mampu sa kuan frekuensi ni. Gitu, balasan wala. Dia kaya pagaritan ng mga Islam, kakatan ng gurutan ng watayo. Ada sadaka ruar ni Alalim Abdul Ghani Badising Binasing Priyauma Binasing saja kutu pamana mga ndawan yang agama Islam beningan yang agama Islam audinya pagadani IT3 si Abu Kambal kadandan o membro batang na membro sa kaya hubungan namin Western Balwi Uma Association kung sa Sirwans tama sa last number neno inshallah na mga mabarat tumatan man ame ko next Jumaa sa diyan kay programa paningan ko agama Islam sponsor na kaya Western Balwi Uma Association na umane Jumaa kung sa alas 7 na tama sa kapasadian sa kumani kapag ibitan na Amerikano inshallah kung sa Jumaa sa Palasangan wala. Sa nga na kaya station manager tanong yan kay DXM na rin School Radio yan kay Abdul Hamid Broadcasting System Menrana Television yan kay sa nga na yan kay kadanda na membro batang na membro sa yan kay Western Balwi Uma Association so sirwa namin dia so mga official yang sa board lalang po sa yung mutasyon namin si transformer yan so kapapandagan para ng chairman sa Gengawis Population ada sa Salanga Warwar di Honorable Alsay Ibrahim Brian Ali Yahya ya gusto wala yung pagarin yung bangsa niyo ada sa Salanga Warwar di DJ Kasper Mafia Kapipita. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Back to you, Kuya Bix. You are listening to DXCM 92.2 your station for music and information. DXCM Radio. Kadena namili mo agami ka Tugi kawani Tatapang ka sukadi Sarong balada